guys, ready na na. Hi guys, yan, nako to kong anak nga si Emily kay birthday sa iyang kamanguran. Dahil awa, nagkaya, medyo maayo kay kaluto sa nga oras. Wala. Wala natin. Na may handa-handa gamay. Handa kubre ba? May luto-luto ta gamay. Para malingaw kang mga tikiting. Salad. Yan ang tikiting. Hindi lang bang kuha nito. Siya na sa among lugar. Gamay ra kayo na. Idoon na kang mga. Ito, hindi natin. Tuloy. Smile. Kita ka dito sa dyan. Makiksan niya ko ba? Madaot akong beauty. Ala. Saba. Saba. Pala. Imagine ba nga, nita mo lang may pila. Nagita? So ano din, kanang ako na yung kumbate. Magbagite, nagprito. Need ko pero kaya lang. Iba lang ka, need ko pero kaya lang. Awak galit man. Bye. Doon sa isali ni sa video. Ingat pa kayo. Grabe. Kain na ang bilis. Kain na galing na. May natagap na po. Ang dami mo sa ito. Stop lang sa